Naniniwala ang dating Pangulo at ngayon Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo na hindi sa popularidad ng pambansang panukala dapat ibatay ang performance ng isang Pangulo ng bansa. Ito ang tugon ni CGMA sa harap ng kritisismong natatanggap ng Pangulong Duterte kasabay ng paglabas ng mababang trust rating. Para sa dating Pangulo, normal lamang ang taas-babang rating ni Duterte. Katotohanan na hindi umano maaari itong maging basehan para sabihing tuluyan ng natanggal ang suporta ng publiko sa Pangulo. Ayon kay Arroyo, ang resulta ng akyat panaog na pulso ng taong bayan ay refleksyon lamang ng tindig o paniniwala ng Pilipino sa pamamaraan ng administrasyon sa pagsasaayo sa mga pambansang panukala. Naihambing pa ni Arroyo ang kanyang sarili nang siya'y nasa pwesto bilang Pangulo. May mga pagkakataon daw na ang paghatol o pasya ng presidente ay hindi dapat ibase sa popularidad. Hindi rin umano dapat mabahala si Duterte sa resulta ng survey dahil sa katotohanang ginawa ang pagkuha ng pulso ng bayan makaraan ng kabi-kabilang protesta at pagdinig sa mga kaso ng extrajudicial killings sa bansa. Dinepensa naman ni Arroyo ang Pangulo sa pamamagitan ng pagkilala sa resulta ng performance nito sa taong bayan. Ayon sa kongresista, sa loob lamang ng higit sa 150 araw ay kapuna-puna ang magandang panukala nito sa bayan.